Kumusta mga kababayan, mga ka Boy? Sana nasa mabuti kayong kalagayan dyan sa Pilipinas and to all OFW all around the world, mabuhay po kayong lahat. Siya nga pala, nandito nga pala ako sa may harap ng planta na pinapasukan ko dito sa High River, Alberta, Canada. Dito sa planta ng Cargill Meat Solutions. Bali, katapos lang na ng trabaho ko. 8 hours work. And tomorrow nga pala, meron kaming Saturday overtime. So, babalik na naman ako for tomorrow for another 8 hours of work. At nga pala, meron nga pala tayong bagong topic for today, yun nga pala yung uh, pag-uusapan natin yung maling impression ng ilang nating mga kababayan about sa Bansang Canada. And aside from that, uh, bibigyan ko rin po mga karaglagang tips and ideas yung mga kababayan kong uh, naghahanda para sa kanilang mga video presentation. So bago ko umpisa ng ating uh, video, please watch this mga ka Boy. Isang Pilipino butcher galing sa Golden Horizon Agency Kung may katanungan ka, wag ka magkatubili, i-ask me Basta click like and subscribe Then share mga video ko sa YC What's my name? Okay mga kababayan, mga kaliboy, nagbabalik po tayo Isang pinagpalang araw sa inyong lahat And uh, sa lahat ng mga kababayan kong OFW All around the world, mabuhay po kayo Yung topic natin for today is Yung impression ko or yung reaction ko Sa mga nagsasabi na Bakit bang sang Canada Ang dapat mong puntahan Or dapat mong Pagtrabahuhan May mga negative uh, reaction kasi Or negative uh, comments na naririnig ako or napabasa ko Sa ilan natin mga kababayan Well, bibigyang linaw ko lang mga kababayan na And disclaimer lang, lahat ng mga sasabihin ko dito or babanggitin ko is based in my experience and in my own opinion mga kabayan ha. No hard feelings. So, kung bago ka pa lang sa akin channel, please do consider subscribing and i-click mo yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos and updates na akin i-upload. So, start tayo mga kabayan. Late lang pala, ha? may mga nasa mababasa ako na comments sa ilan natin mga kabayan na hindi sila satisfied sa mga naging karanasan nila or should I say hindi pa naman sila nakakarating dito but may mga binabanggit na sila sa bansang Canada well wala man silang ebidensya may ipakita but still nagkokos pa rin yan ng ano, tinatawag na discouragement sa ilan natin mga kababayan na nangangarap makapagtrabaho at makarating dito sa bansang Canada now kaya ako ginawa itong video to para bigyang linaw ko lang mga kababayan na yung mga pahayag na hindi magaganda kasi sinasabi nila pag nagbansang Canada nga daw maraming tax, maraming babayaran, mababaon sa utang, wala naman daw umasenso sa Bansang Canada. Well, naging ko lang mga kabayan ha. Kung kayo man, or kung sino man yung mga tao na nagkakaroon ng mga bad experience dito sa Bansang Canada, I, I don't think na lahat ng mga nangangarap ang dito is ganun din ang mangyayari. Okay, for some reasons, talagang may nangyayaring uh, negative experience or bad experience sa ilan natin mga kabayan. Then, naglalabas lang ng mga sama ng loob sasabihin nila bakit ka magbabad sa Canada dapat hindi ka na nag Canada well ang masasabi ko mga kabayan na in my own opinion kung sakasakali mga kayo ay nagkaroon ng mga hindi magagandang karanasan or hindi magagandang mga pinagdaanan dito sa bansang Canada sana naman po huwag nyo nang uh, kumbaga, bigyan ng mga hindi magagandang comment kasi paano naman yung mga tao nangangarap makarating dito and nangangarap na magkaroon ng pagbabago yung buhay nila kung baga sinasabi ko lang naman na sana yung sasabihin ninyo is dapat yung mga bagay na dapat nilang maiwasan or mga bagay na dapat nilang matutunan ng aral na base sa inyong mga karanasan hindi yung sasabihin po na pag nagkanada ka may babayaran kang ganito maaari kang mabaon sa utang kasi may mga mortgage, may mga sakyan. Well, normal po 'yan. And may mga statements pa na sinisisi pa yung presidente, sorry, yung prime minister ng Canada. Hindi po dapat natin sisihin yung prime minister ng Canada. Kung Tut totoosin, dapat pa nga tayo magpasalamat eh. Bakit? Kasi tinatanggap nila tayo dito sa bansa nila. Actually, napakalaking opportunity na tanggapin tayo or makapasok tayo sa bansang to. Tandaan nyo yan mga kababayan. na may pabasahin pala ako mga kawaliboy Kung bakit Uh, kayo or tayo magtrabaho dito sa Bansang Canada So, pakinggan nyo itong mga Boy Why work in Canada? Canada has consistently ranked among the best countries in the world for immigrants because of its outstanding healthcare system spectacular natural beauty stable economy Plenty of job opportunities and overall great quality of life. The country is also ideal for Filipinos who prefer to study before finding a job. Unlike its neighboring country, the U.S., Canada allows its students to work twenty hours a week either on or off campus. In addition to that, you can also bring your spouse with you and let him or her work full time for the duration of your studies. something that international students in the U.S. with F2 status aren't not allowed to do so. Most importantly, working in Canada as a temporary foreign worker gives you the once-in-a-lifetime chance to upgrade to permanent resident status. So, tingnan nyo yun mga oldie boy. Kung nakita nyo yung binasa ko or narinig nyo yung binasa ko, ah, yan, nandyan. Napakaganda ng mga opportunity dito sa Bansang Canada. So, bakit nyo sasabihin na oh? huwag kayong pumunta sa Bansang Canada or, or bakit nyo pa kukwestiyonin na magtrabaho sa Bansang Canada mga kababayan, di ba? unang-una, napaganda ng healthcare service dito pangalawa, may, pag may pagkakataon kayo maging permanent resident and kung sakasakaling pupunta kayo dito by student visa as a student, pwede nyo sponsor yung asawa nyo makakapagtrabaho ng full time 8 hours mga kababayan ha? maraming pong ganyan dito sa Cargill student yung asawa, in-sponsor niya yung asawa niya nakakapag-work dito sa Cargill Meat Solutions. So, yun. And may chance kayo maging permanent resident. And aside from that, kapag na-PR kayo, may chance din kayo maging citizen ng Canada, mga boy. At kapag naging citizen kayo ng Canada, ang privilege pala niyan, magiging free visa kayo. Anywhere. So, yun. Napakagandang opportunity mga bayan, di ba? So, sa mga nagsasabi na bakit back -back, bansang Canada, maraming tax, bakit maraming tax, bakit maraming bayaran. Ito mga sabi ko ha, yung mga naka-experience ng ganyan. Well, in my own opinion na kasalanan rin nila yan. Alam nyo kung bakit? Kung minsan, yung tao, hindi nila nakokontrol yung sarili nila. Nawawala na sa kanila yung mga kumbaga, financial management. Or kung minsan, yung iba nalulong sa mga bisyo tulad ng mga sugal. Totoo mga kabay, nangyayari po yan dito sa Bansang Canada. Nandito na kasi rin lahat eh kung may sugal sa Pilipinas mga sabong na yan meron din dito casino yan mas malala at kung yung iba umaangal sa mga taxes normal yun mga Willy Boy may tax talaga kahit saan tayo magpunta may mga tax now yung iba sinasabi nila pag pumunta ka ng Canada kailangan mong manansak yan ganito kailangan mong mag ano ng bahay normal po yun mga Willy Boy but kung bago pa lang kayo uh, pwede naman kayong pumili And anytime naman po, may mga choices eh. Sa mga sasakyan na, ah, for example, hindi ka naman kayo pinipilit na kailangan ng brand ninyo kunin nyo. Kung nahihirapan kayong magbayad by weekly, pwede kayong kumuha ng mga second hand. Napakarami. May 1,000, may 500 pa nga eh. Kung gusto nyo lang automatic, gusto nyo manual lang, napakarami. Nasa, inyo, nasa sa inyo yan mga, mga kababayan, may option kayo. Walang sapilitan dito sa, basang, sa Bansang Canada. And sa pagkuha naman ng bahay, wala rin namang sapilitan. Nasa sa inyo po yan. Kung kaya nyo na mag-mortgage, well, go ahead. At well, kung hindi nyo naman kaya, kumuha mo na kayo ng mga basements, na pang or apartments. Ganun lang yon mga babayan. Yung iba kasi, sinasabi, obligado raw. Wala pong obligado dito mga babayan ha. Sinasaya pa nila, gagawin daw alipin ng gobyerno. Ano ba namang klaseng pahayag yan? Kalokohan po yun mga kababayan na mga kaluliboy. Handaan nyo, kayong lahat na nandyan sa Pilipinas or sa, sa kahit saang sulok man ng mundo na nangangarap makarating at makapagtrabaho dito sa Bansang Canada, ituloy nyo lang yung pangarap nyo. Napakaraming opportunity dito mga kababayan. na Napakaganda ng opportunity. And uh, hopefully, sa lahat ng mga nag-a-apply, ah, magkaroon ng katuparan lahat ng mga pangarap nyo and maging successful yung mga application nyo. Yung mga naririnig nyo ng mga bad impression, negative comments about sa Bansang Canada, huwag nyo intindihin yan mga kababayan. na toxic comments lang yan I'm telling you mga Willy ah, once in a lifetime opportunity na makapunta at makapagtrabaho sa Bansang Canada kaya huwag yung sasayangin all you need to do is kumawa lang kayo ng paraan kumilos kayo in what way student visa ba yan through temporary foreign worker ka or what should I say skilled worker ka na mag apply ka sa agency papunta dito in any ways or magpapasponsor ka ba sa mga kamag-anak mo napakaswerte kapag nakarating kayo dito mga kawagildi boy okay? napakaraming opportunity napakaraming privilege and talaga magkakaroon ng pagbabago yung buhay nyo for some reasons mga Willy boy may mga kababayan tayo na hindi nagkakaroon ng magandang karanasan at umuwi ng Pilipinas and nasasabi nila na dapat hindi nila ako nagbansang Canada ito mga sabi ko kahit sino naman eh nagkakaroon ng mga bansang ng mga sorry ng mga hindi magagandang karanasan normal nangyayari yan alam niyo naman mga Wilde sa bawat desisyon na ginagawa natin, may kaakibat na responsibility, may kaakibat na sakripisyo. Sino ba naman ang gugustuhin na ito mangyari sa sa hinaharap? Wala nang akala mga kababayan, di ba? Kaya ako sinasabing sa atin na kasalalay, kasi tayo gumagawa eh. Tayo gumagawa ng mga decisions natin eh. Pero kung minsan na ah, nagiging biktima rin tayo ng mga sitwasyon. For example lang ah no offense lang mga Wilde kung minsan talaga hindi tayo ano, eh, hindi natin alam or uneducated tayo sa mga bagay-bagay especially pag bago tayo sa mga bansa isang bansa especially here in Canada tulad ko kahit dalawang taon na ako mahigit dito or magti 3 years may mga na-encounter pa rin ako na hindi ko alam kumbaga na ano ko nagiging biktima ako ng kawalang alam <laughs> e eh, wala akong magagawa charge to experience but tandaan nyo palagi everyday is learning experience di ba Huwag niyong isipin na nagkamali ka. Dilibdibin mo na. E di, nagkamali ka. The next time, alam mo na gagawin mo. Ganun lang po yun. So, yun. Ang sistema kasi dito sa Canada, mga kabayan, na pag nabuha, pagka tumira ka dito, kailangan talaga marunong kayo mag ng pera. And kailangan marunong kayo mag-control. Hindi porke nakakuha ka ng mga credit card, allowed ka kumuha ng mga ganito, ganyan kuha ka ng kuha ang advice ko ha, mga kabayan ako sa so personal hindi ako kumukuha ng mga marami isa lang isang credit card and isang debit card lang kasi temptation yan mga kababayan eh yung meron kang dalawa tatlong credit card kapag yan is napuno sino mga mga problema kayo rin kayo rin magbabayad yan as much as possible isa lang yung iba naman pag may nakita pang remaining balance sige banat meron pa yan eh may trabaho naman ako eh yun nga ang problema kapag nasa yung credit cards mahirap magbayad mga kababayan lalo kapag mayroon pa kayong ibang mga responsibility or accountabilities kaya nga dito sa Bansang Canada hanggat maaari wise and kailangan lahat systematic hindi ko sinasabing napakagaling ko mga kababayan ha kung minsan ano rin ako eh mga out of control din ako but natututura ako along the way mga kabayan na kaya nasasabi ko to sa inyo mga kabayan boy kasi nga alam ko na gustong gusto nyo makarating sa bansang Canada okay makapagtrabaho and magsettle in the future well ituloy nyo yung pangarap nyo mga kabayan I'm telling you kung hindi ka man butcher or for example lang overage ka na gustong gusto mo makarating dito sa bansang Canada well mag-isip mag, -isip, mag -isip ka na ibang mga ways and means tulad nga sabi ko... Research... Unang-una... Makakatulong sa inyo yan... Go to Canada.ca Go to Job Bank Canada May mga trabaho dyan ha... Job opportunities na walang skill... And... Even mga overage na... Trabaho... Meron dyan mga kababayan... Watch my other videos about... Yung mga bansang... Uh, yung mga trabaho... Na pwede nyo applyan... And... Uh, yung mga kabataan dyan na uh, even high school graduate they'll try to shift or try to work as a butcher in the future magkakaroon kayo ng chance na maging ano dito permanent resident once na kayo ay nakapasok at nakapagtrabaho sa Bansang Canada so yun uh, yun lang mga kabayan ha nagbigay lang ako ng reaction ko about sa mga na naririnig or nababasa kong mga comments negative comments about dito sa Bansang Canada for me ha huwag kayong maniwala doon umiwas kayo sa mga toxic people na nagsasabi na huwag kang pumunta dyan sisirain lang ang pangarap nyo mga kababayan eh. imbis na pakaganda ng inyong kumbaga pananaw may goal kayo pag napapalibutan kayo ng mga toxic people unti uunti-untiin kayo yan, eh. magpapabago-bago yung isip nyo tandaan nyo palagi ah. kung may goal kayo look forward okay kailangan work hard aim, aim high para ma, makamit nyo yan mga babayan na tandaan nyo palagi kalokohan na hindi magandang pumunta sa Bansang Canada that's not true pag, napakalaki ng na pagbabago pag nakarating kayo sa Bansang Canada for some reasons may mga babayan tayong hindi, hindi pinapalad well ganoon talaga hindi pare-pareho yung ano natin eh sitwasyon sa buhay or mga nararanasan but it doesn't mean kung naranasan niya yon mararanasan mo rin tandaan nyo each and everyone iba iba tayo ng ano, diskarte, iba iba tayo ng pamamaraan sa pamumuhay natin uh, sadly lang talaga maraming mga kababayan natin na kumbaga judgmental but hindi natin sila kailangan intindihin kailangan mag-focus tayo sa mga pangarap natin so ayun nai-share ko lang mga kawaldiboy ha na ituloy nyo ang pangarap nyo huwag kayo magpapadala sa mga negative comments negative impressions or negative statements man yan ng kung kani-kanino kung kayo ay nangangarap na kapag trabaho at magsettle sa bats ng Canada ituloy nyo ang inyong pangarap especially yung mga kabataan yung mga wala pang 40 years old 20 plus ako napaka laki ng inyong ano kumbaga life time span yung mga timeline nyo para matupad nyo yung pangarap na makarating at makapagtrabaho dito so yun uh, dako naman tayo sa mga payo ko sa mga kababayan ko dyan na butchers sa Pilipinas and sa ibang panig ng mundo na gumagawa ng mga video presentation or gagawa pa lang well short advice ko lang sa inyo ha? katulad ng nasabi ko in my previous video ha? pag sinabing uh, make a video about deboning hindi nyo na kailangan mag primals mga mabayan hindi na kailangan deboning nga pang gusto nila eh uh, take note ha, dito sa Cargill Meat Solutions sa way back nung kami ay nag trade test, beef shank yung dinibong namin, Last 2017. And then, itong huli lang, yung mga courtesy of Magsaysay Global na nag-handle, beef shank din ng diniboon. So, ano ba bang ibig sabihin nun? Yun din ang gagawin nyo, mga kabayan. As much as possible, beef shank na lang rin ang diniboon nyo. Di mas madali. But, hindi ko sinasabing huwag na kayo magdibon ng pork shoulder and pork leg. Gawa rin kayo ng separate video. But, huwag na kayo mag primal sa As much as possible, nandiyan lang, lang sa lamesa yung pork shoulder and pork leg kahit wala na mga paayan and kalimbawa lang nag-apply kayo sa ibang agency na may mga instructions sila before nyo gawin or before nyo i-execute yung pagdedebone, gawin nyo yun but dito sa magsaysay global pag nag-apply kayo kahit hindi na kayo magpaliwanag ng kung ano-ano, basta sabihin nyo lang na kayo ay magdedebone and uh, i-execute nyo na maayos okay? meron naman akong video before ito, yung video ko na yan na pinapakita ko sa inyo kung paano nyo, yung mga techniques, okay? Para mapapadali nyo yung inyong pag execute So, ayun. Tandaan nyo palagi, ha? Di na kailangan ng primals, di na kailangan ng banso-banso pa dyan. diretsa na kayo sa pagdidibone. Pork shoulder and pork leg. Alright. So, ayun. That's, that is the end of our video, mga ka boy, ha? Na-share na, -share, na -share ko lang yung mga opinion ko about dun sa mga negative comments ng ating mga kababayan. And, advice ko para sa mga gumagawa ng mga video presentation sa mga employers. And lastly, salat uh, sa lahat pala ng mga kababayan ko dyan ng mga butchers, lalong lalo na yung mga baguhan, make sure lang na maintain nyo yung inyong performance kasi mas mainam kasi na iisang agency lang kayo. Mahirap yung papalit-palit kasi in the, uh, in the future, ha, ah, pagdating sa mga background checking, mas maganda yung iisa lang, smooth lang yung flow ng inyong background checking ng mga COE or ng mga employers. So, yun. Tandaan nyo, be professional sa trabaho, ah, Para mag-stay kayo, lagi kayong ma-renew And mabuo nyo yung 3 years experience. Alright? So, yun. Sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, sana ingat kayo palagi and lagi nyo tatandaan. Keep the dream alive. Be inspired and be motivated. Stay safe and God bless mga kababayan. See you in my next video. Bye bye.